Hello guys, magandang araw sa inyo. Ako nga pala si Zack. Ito po ang zacktech channel. So meron po akong i-share sa inyo na bagong maikling short tutorial lang. Maikli na short pa, di ba? So paano OT mo to, mabilis lang po ito. Ito ang tinatawag na custom URL. Alam nyo ba ang custom URL at kung gaano kahalaga to sa ating channel? So guys, gawin mo to ngayon na. Checkin mo sa iyong Creator Studio, baka pwede nang i-claim ang iyong custom URL. So marami ng YouTuber at malalaki ng channel na hindi pa nila nagagawa to. Napakaganda nito guys at napakadali lang nito gawin at malalaman mo kung po yung halaga ng isang URL. So may ginawa po ako isang tutorial, maikli lang po ito at malalaman nyo po kung ano po ang meaning niya tsaka kung saan nyo po magagamit ito. Lalong-lalo po sa mga YouTuber dyan na bago o datihan na, kasi baka hindi nyo pa alam yung URL kung paano gamitin. So kung interesado ka, panoodin mo itong maikli kong ginawang video para sa'yo. Ayan. Ano po ba ang meaning ng URL? So ayan po ang URL. The address of World Wide Web page. Okay? So kung meron ka ng URL, ikaw ay nag-iisa lang sa buong mundo na yun lang ang iyong URL. URL stands for Uniform Resource Locator and is used to specify addresses on the World Wide Web. A URL is the fundamental network identification for any resource connected to the web. Example, hypertext pages, images, and sound files. The protocol specifies how information from the link is transferred. Yan po ang meaning ng URL. So nabakasan ka na at nasedohan ka na ni YouTube na yung URL na yun ay walang katulad. So ikaw at ikaw lang po yun. So ayun guys, start na po tayo kung paano gawin ang URL. Yan guys, ang una nyong gagawin, i-open nyo yung inyong YouTube Creator, yung desktop site or desktop view. Ito po siya. Okay, zoom in ko lang. Pwede na po kayong mag-click dito sa inyong icon sa kanan and then click sa Creator Studio. Yan po. At sa bandang kaliwa po, i-click po natin yung channel. Yan, channel. Okay. Gusto may mapapansin po kayo dito sa status and features. May makita kayo dito ng custom URL. So sa akin po naka-custom URL na. Pero ang makikita nyo dyan kung hindi pa, may claim it here. So i-click nyo po yung here. Ito po yun, yung sa may zacktech here. Okay? So mapupunta po kayo dyan. So ayan. Dahil ako na yon. Okay? Pero testing lang po natin sa hindi pa nakaka-claim it. Okay po. Papad po tayo ng account. For example, dito tayo kay, for example, ito ang inyong channel, ang inyong dashboard. So ulitin ko, click po sa my channel. Ayan, kung makikita nyo po rito sa kanyang status and features, ang kanyang URL ay hindi pa niya nakiklaim it. Okay, so kiklik po natin yung mismong naka-underline na here. Click sa here. So mapupunta po kayo dito. Ngayon, checkin nyo po muna tong mga naka box na to, yung 4, at i-click ulit dito sa bandang kanan yung claim it here. Ito po, itong kulay blue. Okay, so kiklik ko po yan. Yan. So may lalabas pong ganito, get a custom URL. So yan na po ang inyong URL na ipapalit ni YouTube. So seselyohan ka na, babakasan ka na niya na ikaw at ikaw lang yan na nag-isa sa buong mundo. Yung youtube.com/Sanjo Aragones. So meron ditong option dalawa. Kung gusto mo itong unang may dot o itong walang dot. So yan na lang yung binigay. Then click sa box. Then
click dito sa may change URL, itong blue square. Okay, so ito naman yung second na lalabas, confirm custom URL. Kung okay ka na po dito at masaya ka na, so tatandaan mo po, iyan na po ang iyong URL, youtube.com/c/sanjoaragones. So itatype mo po yan lahat tatype nyo po yan sa lahat ng social media like Facebook, Messenger, Instagram, Twitter, or pati sa local lang na text message. Yung kang gamit nyo ba is Globe or Smart o anumang network, normal message lang sa inyong cellphone, no? Yung tinatawag na bawat text piso. Okay, so and then kung okay na po yan sa inyo, click na po kayo sa confirm choice. Ganun lang po guys. Ayan po guys, dahil yung sa akin is ang nakalagay na rito ay custom URL. You have already claimed a custom URL. So kaya nakalagay dito zacktech. Kaya advantage lang din to sa mga maikli ang name ng inyong channel, para mas madaling matandaan, madaling i-type. Okay po. So sa sample po natin yan sa mga social media. Unahin po natin dito sa Messenger. Yan. So dito sa my GC. So ito po yun, no, na-type ko na po siya, no. Ulitin ko po, no. Tatype ko lang po ang ating custom URL, youtube.com/c/zacktech. So ayan po, no. And then send nyo po. So automatic po yan. Channel na po kaagad yung lalabas. Okay? So pag nag-click po sila dyan, kahit dito sa may mismong picture mo, madadirect po sila dun sa inyong channel sa YouTube. Ayan. So nakapasok na po sila sa channel mo. So mamimili lang po sila dyan ng inyong videos. Okay? Ganun lang po kadali. So try naman po natin sa ibang social media like Twitter. Sa Twitter po tayo, dito. Ayan, so nag-type na po ako kanina. Ito na po siya, no. Lumabas na po yung aking channel. Dito ko po ginawa yan. Yan, kung tatype po natin yung youtube.com, highlight na po siya kaagad. /c/zacktech. Yan. So kung magbibigay po kayo ng message, pwede rin po, hello everyone. Yan, black po yung letter ng message, pero pag na-detect po ng social media ang inyong URL, automatic highlight at pwede silang mag-direct dyan. So and then click po sa tweet. Pag click po sa tweet, send na po siya. Ganun lang. So ito na po siya. So pag may nag-click po dito sa may picture nyo na yan, madadirect din po sila doon sa inyong YouTube channel. Okay? So ganun po yung kagandahan ng custom URL. Ikaw ay nag-iisa at naselyohan ka na ni YouTube. So try naman po natin dito sa may WhatsApp, no. Open ko tong for example, dito ay kay Rias. Tatay po natin dito youtube.com/c/zacktech. Ayan. Pwede nyo pong haluan ng message. Hello bro. It's sample send only, don't be angry. Hindi, wag na yan. So okay na. So pag sinend ko po siya, ayan, highlights po yung zacktech
yung YouTube pero merong message. Okay po. So minsan nahaluan siya ng ganyan, no. Pero pag nag-click po din sila dito sa blue, yan, madadirect din po sila doon sa inyong channel sa YouTube. Ganun po kaganda yung custom URL. Okay po. So back na po natin ulit. Try naman po natin dito sa Facebook page. Facebook nyo sa timeline o sa my create post. Type po natin ang inyong URL, youtube.com /zacktech. So hindi yan, zacktech. Okay. So ayan po. Hindi ko pa siya nasa-send pero lumabas na po siya. So pwede tayong maglagay dito ng message. Like sample, follow or check my tutorials and tips on my YouTube channel. God bless. Ayan po. So okay na. And then post na po natin. So ayan po, no, naka-post na po siya. Ayan. Loading. So ayan, pwede na po tayo mag-like. Post. Okay. Pwede po sila mag-click dun sa may URL naka-highlight or dito sa picture. For example, kiklik ko po itong picture. So ayan, madadirect na po sila sa inyong channel na naman sa YouTube. O diba? So ganun po kaganda yung URL. Hindi ka na mahirapan magsabi, pumunta ka sa ganito, pumunta ka, i-type mo to ganito. Kaya minsan hindi mahahanap ang inyong channel dahil hindi ka pa naka-custom URL. Ang daming lumalabas na ibang name. Kaya ngayon pupunta ka pa sa inyong video para i-send mo lang isa-isa yung inyong video gaya ng pag-share. Pero kung tatype mo lang ang inyong custom URL, napakabilis at maikli na, madadirect na po sila sa inyong channel. So ganoon lang po guys. So back na po tayo. So ganoon lang po kadali ang magawa ng custom URL at kung ano ang halaga ng custom URL sa ating channel. Yun, tumpak sakto. Sigurado ako nakuha mo tong aking sinabi at aking tinuro. So madali lang, di ba? Alaman nyo na rin kung ano kagandahan ng URL at sa inyong channel, di ba? So magagamit mo siya sa lahat ng platform at napakadali lang para hindi ka na mahirapan, hindi ka na malito kung ano pa ang itatype mo para lang maibigay mo at dumami ang iyong subscriber at ang iyong mga kaibigan para masundan ka nila. O di ba? So syempre alam mo na ang gagawin mo. Kaya kung bago ka lang din dito, huwag mo kalimutan mag-subscribe at i-click na rin yung bell para lagi kang updated sa mga bago kong video. At syempre, mag-comment ka lang din sa baba para makapagbigay ka ng suggestion kung anong gusto mong sunod na malaman, baka sakaling magawa natin ng paraan. Okay? So maraming pong salamat sa inyo. God bless.